maayos ng kalagayan ang isang sawa o python mula sa Bayambang matapos isurender ng mag-asawang nag-aalaga dito nito lamang 27 ng Pebrero. Kasalukuyan na sa pangangalaga na ng Community Environment and Natural Resources Office o Senra Dagupan ang naturang sawa at inaalam ang kondisyon bago dalhin sa mas angkop nitong tirahan. Ayon kay Ruth, maliit pa lang ang sawa nung binigay ito sa kanya ng kanyang asawa upang alagaan. Dahil malaki na ang sawa, masakit man sa kalooban ng mag-asawa ay kanila na itong itinurn over sa otoridad upang mas mabigyan ng nararapat na pangangalaga. Upang makaiwas sa panganib, nagpaalala naman ang sentro sa publiko na huwag basta-basta dadakip o mag-aalaga ng mga klase ng wild animals tulad ng sawa kung walang tamang kaalaman sa mga ito. Bagkus ay ipagbigay alam sa kanilang tanggapan. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.